ng 49 pesos. Yan. Ulit. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Saan man panik kayo na ron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs. Badong Aratilis po. pag usapan natin ngayon. Ito po, no? Papel ni sa Quadcom. At saka sa hearing, no? ah uh, binulgar po ng mga taga Net25. May dalawa pong uh, anchor na nagkukwentuhan. Pasensya na po sa mga taga Net25, hindi po ako gano'n nakakanood ng Net25 eh. Kaya nakita ko po. <laughs> ah, nakita ko po yung ano, yung for the Pero Pero napapanood ko na yan, kaya lang hindi ko sila talaga kilala. Ang ganda ng analysis nila eh. Bakit naroon si Trillanes? Nabuo yung kwento eh. Hanggang dito sa hanggang dito sa sinasabi na ano, na pahayag na pinadala na niya no Ngayon kung bakit po nagtataka ko, kung bakit uh, may buelo daw yung hinga ko sabi ni Pambansang Loyan kung bakit parang umiepal pa rin si Trillanes nasagot nila no Talagang may ugnayan po si Trillanes. Pero yun lang, hanggang kay Trillanes lang sila. Kasi tayo, matagal na nakasubaybay. Alam, alam natin na hindi naman si Trillanes. Si Trillanes ay isa lang sa mga tauhan nitong mga powers that be. Ano yung sabi? That be? Powers that be, no? Sabi ni ano. O, kasama rin si Chis Escudero. Nakita nyo? Wednesday pa lang si Cris Escudero may mga konklusyon eh. No? I-isa e, lang po yung tabas nila lahat. I-isa e, lang po yung hilatsa pati si uh, pati to si uh, Honteberos, no? I-isa e, lang po talaga, no? Unang beses pa lang po na nag-senate uh, ring antindi na ng konklusyon nila na si Tatay Digong eh, kinakilangan managot, Kinakilangan masampahan pero ang problema kasi nila ay eto eh. Silang lahat. Ang problema nila Anong problema? <laughs> Ayun. ICC sila ng ICC. Di ba? ICC. Teka muna. Sa mga hindi po nakakakilala, yung Net25 po ay INC. O, si Marcoleta po, kung di kung di po ako nagkakamali, ang ating number one senator, INC. At kung hindi pa ako nagkakamali, si Ben Barubal, INC, tama ba? O oh, nagkataon lang. <laughs> nagkataon lang. O, oh, pero meron pa akong balita na nagulat ako kasi ang gusto ko po, sinasabi kasi nung isang kontis, na assistant prosecutor at ek, ek na nakasubaybay daw dito yung ICC, di ba, sa atin. Uh, sabi niya yan eh. Pero, kaya ni-research ko, no? ICC, kilala naman natin yung prosecutor nila, si Kant. Totoo ba na merong, merong sulatin, meron man lang uh, news item galing sa ibang bansa na talagang napag-uusapan yung yung ano, yung uh, Pilipinas ng ICC. Kasi panay Pilipino po yung nagsasalita na ICC. Trillanes, etong konti, kontis, yung babae, yung mga senador, mga congressman, panay Pilipino nagsasalita tungkol sa ICC. Kaya sinerts ko po si si Khan, no? yung ICC prosecutor Khan, at may tumambad sa akin no. Eto po, grabe pala to. Mayroon pala tong kinakaharap na isang ma matinding sexual misconduct. pucha, Ha? Issues. O oh, idadagdag natin niyan mamaya. At syempre pa dahil sa uh unexpected. Hindi po nila inexpect eh. Kaya po nila iniimbitahan si Duterte para diin Pero unexpectedly, eh, muli nilang pinasikat. Net, ibig, ibig sabihin nila ng gobyernong ito, eh, muli nilang uh, pinasikat si PRRD. Kaya ang susunod na hakbang po nila, basang-basa mo na tong gobyerno na ito. Eh. Tuwing may kapalpakan ng pamahalaan, tuwing mayroong uh, kapal merong uh, mayroong uh, uh, lumabas yung mga Duterte na sikat pag lumalabas na sikat yung mga Duterte halimbawa nagpa-press si Bipisara. Sara tapos ngayon si Tatay Digong nag-attend na Senate eh, sabi nga ni ni eh, hinay ah, hindi hinayjak uh, invaded Meron pa nagsabi hijack niya eh. Hinijack niya yung Senate, eh si Lakso naman invaded the Senate hearing. Tuwing pong sumisikat yung mga Duterte o may kapalpakan ng Pangulo, naglalabas po ng ano, naglalabas po ng Octa Arts Dancers Research. <laughs> At ang pinakamalupit po ngayong research na inunti-unti si Bibi eh no pinasakay lang tayo na sila ay kara, ka, uh, karapat dapat na maging ano no maging uh, Sarbe company pinasakay tayo ng una niyan eh ng Okta uh, Octa Arts Research Company o kung ano man ang tawag sa tokmol na yan manang binang, binang thank you sa 99.99, da 11 euro yan eh labas na naman sila ng Okta at Sarbi. Siyempre, this time, wala na pong patumpik-tumpik. Ginawa na pong kulelat. <laughs> Kin kinulelat na po si BP Sarah. Yan pong lahat na pag-uusapan natin. Pero bago yan, kung bago ka palang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, huli sa informasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na. Okay. Pag-usapan po natin, no? Isa-isay na natin. Nagulat po ako. No? Uh, actually, nagpadala ng video sa akin si, si Ram. Nagulat ako kasi hindi ko in-expect na itong ano, no? Itong INC ay no? O yung net 25. <laughs> Sobra naman, INC. Net 25, I mean. Wag, bura-bura po. Baka sabihin nyo naman, eh, politik, uh, pinopolitika ko yung reliyon. Yung net 25, no? Uh, nyo lang po yung INC, ha? Eh. Yung net 25, na estasyon ng INC. <laughs> Ganun din. <laughs> yung net 25, Ha? Nagsabi po sila, no? Nakakita na si Trillanes hindi lang po nasa gedli-gedli ng pag may hearing. No? Nakita po na pumasok mismo sa opisina ng uh, pinaka-chairman. Yung pansabi, sabi, pinaka-chairman ng quadcom. Eh, hindi naman tinukoy kung sino yung pinaka-chairman. Sino ba pinaka-chairman niya? Okay. Anyways, regardless. At yan daw po ay eh, hindi nila kayang pabulaanan dahil may mga CCTV footages. Wala po tayong magagawa. Subukan yung pabulaanan. No? Subukan yung pabulaanan na wala ron si Trillanes. Ang tanong, ano ang ginagawa? Parang parang ako nung una, buti nga tinapos ko tong usapan nila eh. Parang ako nung una, eh, aba, intriga to. Pero hindi, ang ganda ng konklusyon nila eh, di ba? Ito, yung papel ni Trillanes, ang ang usapan nila, eh, i-briefing ko lang kayo ng ma maikli lang sa napag-usapan na ng dalawang Angkor ng net 25. Ang sabi nila, yung grupo rin ni Trillanes yung nanguna sa ICC na magsampan ng reklamo. Ang problema ng ICC, hindi makakuha ng uh, hindi nila makapag-imbestiga, no? Dahil hindi pinapayagan ng ating gobyerno. Uh, 'di ba? Eh nakapagsalita na nakakahiya na kay BBM. Nabawiin niya na hindi niya papapasokin yung ICC. So sa madaling salita, ginawa nila ng paraan para mag-conduct mag ng uh, War on Drugs hearing, EJK hearing, kasama na yung mga POGO, pinaghalo-halo na nila. No? Ang akala, ang buong akala natin ay eh, para lang sa purpose na sirain yung, uh, sirain yung mga Duterte para matalo yung pala, talagang ang papel pala nito ay kaya sa simula pa lang natatawa ko kay Dan Fernandez noon eh. No? Kasi natandaan ko sinabi ni Dan Fernandez, magsisimula pa lang sila o isang hearing pa lang na yung kanilang alam nyo naman si Dan Fernandez, hindi naman yung sasabing matalino, di ba? Hindi ko sinasabing bobo si Dan Fernandez. Wala po akong sinasabing ganyan. Ang gusto ko po sabihin, medyo napapansin natin na hindi siya katalinuhan. Pagdating sa batas. Yan. Kasi eh, syempre, hindi naman siya bugado. Parang tayo din. Hindi rin naman tayo katalinuhan pagdating sa batas. Ah, ba? Diba? Eh, ano lang natin, ha? Kaya lang, nabulalas ni, marami talagang sumasabit, marami sabit lately si Dan Fernandez, eh kalkalin nyo po yung ano, sa pagsisimula pa lang. Itong mga makukuha natin dito, pinagtawanan ko lang noong una eh. Itong mga pinag, pinagtawanan, itong mga makukuha natin dito sa gaganapin na to, ay pwede nating ipasa sa ICC. Kaya pala may dialogue na ganyan si Fernandez. Yan pala yung kanilang plano. Ang problema sa mga taong hindi ganong maalam. Yan. Huwag natin sabihin bobo. Ang problema sa mga taong hindi ganong maalam, yung imbis na kani-kanila lang, plano pa lang nila para sa kanilang mga sarili, para lumabas siguro na magaling siya, eh nabubulalas na niya. Nasasabi niya na yung plano. Ako natatawa ko noon, ano connection ng ICC dito sa gagawin nila? na pagtagni-tagni nitong dalawang dalawang net 25 na ano eh tunog ano tunog mga ano ministro eh, no baka hindi ako nagkakamali baka mga mini, mukhang ministro ministro ba yung mga pa, parang pastor nila o, baka mga ministro rin to ng iglesia eh. kasi itsura nila ganyan yung mga ministro eh. so ibig sabihin na nasabi niya ni Dan Fernandez dati na na pwede nilang ipasa yung kung anuman yung makukuha nila sa investigasyon sa ICC. Hindi pa halos nagsisimula. Ah, hindi sila mga ministro. Hindi po sila ministry. Ah, okay. So ano po siya? Mga, rip, mga anchor lang talaga. Ah, eh. Buti na lang, nagkakaliwanagan. Maganda yan, eh, mga may, may nalalaman. Sa madaling salita, oh, sabi ko naman, mukhang ministro eh. Sa madaling salita, eto po, yan yung balak. Eh, nasabi na nga ni, ano, ni Dan Fernandez. Eh. Kayo naman. Alam niyo si Dan Fernandez, sa, sa uh, kagustuhan niyang magmukhang matalino, nasasabi niya, mahilig magpa-interview. Okay. Anyways, yun nga, pagkatapos na pagkatapos, isang araw pagkatapos ng hearing na inatinan ni Pangulong Duterte, ang dialogue na ni Trillanes, isasubmit na niya. Di ba? Sasubmit niya na sa ICC. Okay. Kaya, yun pala, ito pagsusuri ng dalawang, ay hindi po akin to ha, daig nga ako nito mga to ngayon. Eh. Sabi ko po, Akala ko nakakadaig lang sa akin eh. Yung mga si, mga Duterte, di ba? Kasi halos lahat nababasa ko yung galaw eh. Clueless talaga ako kung hindi nagsalita tong dalawang uh, angkor ng Net25. No? Yun pala sila yung nagtagni-tagni eh. Na kinakausap nila, ha, may papil si Trillanes. Si Trillanes ngayon, yung mga kulang nila na kinakailangan i corroborate kasi bakit ka nag-imbestiga to corroborate yung yung mga bintang doon sa kaso sa ICC no may mga nagtestimonya diyan sila Matobato hindi ko alam kung si Skanyas kasama diyan may mga may mga nagtestify na yung mga biktima di umano o kamag-anak ng biktima di umano. Ang kulang diyan, yung magko ng mga sinasabi nila. Yun pala yung mga kaya sanay na sanay. Kaya si Dan Fernandez 'yan ang kaso nila ni Abante. iko nila naman yung mga sinabi ni Garma para mag-ugnay-ugnay. Ah, uh, di ba? Ah, uh, imposible pong maligaw yun talaga yan. <laughs> Kaya ganun din yung gusto nila mangyari kay Grijaldo, na pinalaga ni Grijaldo. Yung kanya-kanya, o oh, ikaw ang mag collaborate dito, ikaw yung mag-ano nito. Sabi ko, kaling nitong dalawang, uh, dalawang net 25 na to. Naisip niyo yun? Hindi ko naisip yun. Akala ko sabug sabog, sabog lang. Eh. Ngayon nakikita na natin, no? Oh, E, isa po lang kumpas yan. May isang kumpas. E, alam naman po na natin kung sino yung pinaka. Di ba? Alam na po natin kung sino po yung nagkukuman dyan sa mga yan. Huwag na, itago na lang natin sa pangalang. <laughs> Tago. <na. laughs> Kilala niyo yan. <laughs> bistado na. Naniniwala ba kayo na utak ni Trillanes yan? Kaya ba ni Trillanes na sa tingin nyo, sa, sa, gastos? Yun yung, yun yung dati kong kinu-question eh. Sino gumagastos ng mga pang-ICC ng mga yan? Huwag naman nating itago sa pangalan Coca. <laughs> ah, kasi yung ano, no, ayaw pa niyang malaman kung sino siya. O, oh, pwede. Ibig sabihin mga kapatid, hindi po ito nagkakataon-taon lang. Yung quadcom, yung senate hearing, papunta, yan, papunta talaga yan sa pagdidiin kay Tatay Digong papunta para talagang nireregalo natin sa ICC. No? Siyempre kahit papano, concerned din tayo, di ba? Dahil matanda na si Tatay Digong. Sinerch kung sa hindi sinasadyang pagkakataon. Ha? Sinerts ko si Karim Kam, Karim Kan. Ito po ang tumambad sa akin, BBC po to, Hindi po to mga chismis na marami po kasi sa internet na hindi mapagkakatiwalaan, pero ito po, malupit po to, BBC. No? Talagang ano to? <laughs> Pag sinabi mong galing sa BBC ang balita mo, eh, hindi po po pwedeng fake news. Yan. Pwedeng may bias, pero hindi mo masasabing fake news. Kasi BBC yan. Eh. Talagang alam po ng karamihan ng tao. Parang New York Times yan na pwede mo na kagad i-quote. Di ba? I-quote mo na lang. Ayon po sa BBC, ito po, ang kanilang headline, ICC Prosecutor Denies Sexual Misconduct Allegation. Anak nang tinamay. Karim ka. Involved pala to sa, ano May allegation pala sa kanya na sexual misconduct. Ha? Yan ang, uh, no? Yan ang... So wala. Sa madaling salta, tsaka na natin alamin. <laughs> tsaka na natin alamin, no? Kung ano yung ginagawa... Gi uh akusasyon kay Karim Khan Ang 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 point ko lang dito wala talagang galing sa ICC na concerned sila dito Alam niyo nakakahiya po kayo maniwala kay sa akin kayong mga Pilipino na sabi ng sabi ng ICC ICC Hiyang-hiya po ako na parang nagmamakaawa kayo sa ICC na ano yun na to 'di ba yung hamon ni Tatay Digong, simple lang eh. Lahat kayo nagsasalita. Thank you very much muna. Kaya No limitang na nagbigay sa atin ng $10. Hindi magmamaterialize yan, Boss Buds. Ang mga remulya, ang una mag post dyan na malapit sa INC. Maniwala ka, Boss Buds. Dati akong DJ sa FM station ng INC. Ano yung hindi magmamaterialize? <laughs> yung pagpunta sa INC? Eh puta, imagine niyo mga kapatid, yung mag uh, yung mag-prosecute, yung uh, maglilitis, no? Sa sa ating Pangulong Duterte. Wag na natin sabing manyak. <laughs> Ah, uh, sabihin na lang natin na eh, paano mo yung mahal na mahal ng isang bansa, leader. Leader na minamahal ng halos lahat ng Pilipino. Siguro 80% nga eh, di ba? 80% ng Pilipino mahal si Pangulong Duterte. Tapos ang magpe-persecute sa kanya mga questionabling, mga taong may questionabling pagkatao. Tapos ikukulong nyo dyan sa inyong kulungan, eh, mismong yung, di ba? Hindi kayo po pwede. Alam nyo ngayon, mga binitawan ni Tatay Digong, sikat na naman siya sa international. Kasi willing siyang ano eh, 'di ba? Willing naman si Tatay Digo isakripisyo yung buhay niya para sa kapakanan ng mga mamamayan. Alam niyo po, ito ito ang katotohanan, no. May dalawa pong nilalako rito na sino ang dapat masunod. Yung taong nagtanggol sa karapatan ng pangkaraniwang, hindi pangkaraniwan, sa karamihan majority ng mga Pilipino hindi naman addict. Ilan lang naman yung mga addict. Ilan lang naman yung mga drug lords at drug pusher. Kanino kapakanan po ang dapat protekta? Eh, po yung ano eh, question ng leadership. Eh. As a leader, sino ang poprotektohan mong karapatan? Karapatan ba ng nakakarami ng na mga hindi adik, ng mga taong sumusunod sa batas? Hindi nagbebenta ng droga, hindi gumagamit ng droga. Ha? Karapatan ng mas nakakaraming Pilipino ba ang ipagtatanggol mo bilang presidente o karapatan ng mga sumisira sa kabataan, sumisira sa pamilya, sumisira sa sa bansa na nagdudulot ng krimen? Karapatan ba ng ang sinasabi ng mga nila Risa Ontiveros, ng mga miyembro ng Quadcom, kawawa naman yung mga napatay. Kawawa naman yung mga drug addict, drug pusher, drug lord. Siyempre, questionable pa yung drug addict. Kasi drug addict, may chance din naman kayo, no? Pinasuko nga kayo. Eh. Pero yung drug lord at drug pusher, para maprotektahan mo tong mga nakakaraming Pilipino. Kung ito ang hadlang, kung ito ang sumisira ng kanilang ng kanilang buhay ng pamilya. Ang ganda ng ehemplo, no? Si Tatay Digong Bay nagkwento na yung nasa abroad. Ah, oh, tama si Tatay Digong nga. Yung halos alam niya yung nag-abroad na nangangatulong hindi lang na binabalita, no? Tinitiis kahit nga yung mga parang alipin ng turing sa kanila. Minsan, napagnanasahan pa ng mga amo, tinitiis yan para sa pamilya. Only to find out na yung kanyang mga anak walang nakatapos dahil mga naging drug addict. Kanino kagagawan yun? Yun ang gusto nyong protektahan? Cupboard. Ano ba yung cupboard? Ito? <laughs> Lalo ko na lito. <laughs> cupboard. <laughs> ah, baka ito. Clap, cupboard. Kaya yan po yung war on drugs eh no? Sinugpo ni Tatay Digong tong mga to. Kaya very popular siya ngayon. Yung mga tao na nagugulumihanan na panay patay lang pala ginawa ni Tatay Digong, isang uh, pag pag lang sa hearing, bigla natin naalala, oo nga no. Alam niyo yung oo nga natin na, oo nga no, bakit hindi natin, bakit natin, bakit natin ikukundi na si Tatay Digong samantalang yung nakakarami ang kanyang gustong proteksyonan? Ilan lang ba yung drug lord na yan? Maraming politikong kailangan boto ng INC. Isang salita lang ng INC. Maraming politiko hindi papabor sa INC. Na yan, babaliktad yung mga politikong yan. Kaya nga, hindi sila makapaglantad na I I I ICC sila na ICC. At saka, nakakaawa naman tayo. Tayo pa nagmamakaawa na, o oh, mga dayuhan, pasukin nyo na kami. <clears throat> Yun palang gustong sabihin ni Ibarra, nalito ko kanina kung saan na hindi papayag yung I INC sa ICC pala. Oh, sa patoble. Ibarra, thank you very much. Alam mo, kayo ang dapat may kaso, Dan Fernandez at Abante. Uh, Bante. Ewan ko kung to, biglang nag umatra si Abante, no? biglang pinuri si Tatay Digong. Eh. Yari kayo. Tatay Digs, kasuhan nyo. <laughs> <laughs> Alam niyo kung ako hindi kasi ako abogad magastos po kasi magkaso-kaso. Okay. Ontebero 6 Duterte's accountability justice now hell can wait. Justice kanino? O ang tanong natin. Bakit hindi kayo nag ng kaso? Panay kayo justice, justice, justice now, justice now. 'Di ba? Ano sabi ni Tatay Digong? Nagtataka nga ako hanggang ngayon wala akong kaso eh. Alam niyo kung bakit kung bakit hindi kayo nagpapail ng kaso? <laughs> Yung mga nagsasabing justice, justice, justice. Laila Dilima, bakit hindi ka magpail ng kaso? Eh yun naman pala. Pag under oath, 'di ba sabi ni Tatay Digong, hindi ka na, na kailangan mag-testify, sabi niya kay Crehaldo. Sasampahan ko ng kaso yung dalawa na 'yan. Sana sana nga tataiitin ko. Para ipagiganti mo lang kami lahat, no? Diyan sa dalawa na 'yan, ah uh, in fairness po. iniiwan po ni Sol Argon Argo Ar Aragones sa ah uh, survey itong si Dan Fernandez. Wala pa yan, ha? Siyempre, nauna yung survey bago to. Uh, oh, kayong mga taga-Laguna, gusto nyo yan ang ano nyo? Gusto nyo ganyan ang gobernador nyo? Putya, kayang-kayang... Eh, kung, kung ngayong congressman pa lang yan, eh. Kayang-kaya niya ng gumawa ng mga under the table, eh. Biro mo testigo, kakausapin nyo ng ano, tapos ngayon tinatawanan niya. Hindi naman daw importante si Grijaldo. Hindi pala importante bakit nyo pre limit. Bakit nakipag-meeting kayo ng private kay grehaldo kung hindi siya importante? Minamaliit na ngayon si Grijaldo. Alam nyo po, kayong mga laguna mag-isip-isip kayo. Pag naging gobernador yan, di may bukod sa legal na mga meeting. No? Bukod sa mga legal na mga meeting. Ganyan. Katulad ng ginawa niya riyan, baka gawin niya rin yan. Hindi niya naman po dinidinay na miniting niya si doon. Inamin nga nila eh. Yung pag-amin nila, hindi nila abot ng isip nila. Akala nila, aminin lang nila, tapos na yun. <laughs> May kaso nga sila, di ba? Kakasuhan. O eh, pa, paano pag, pag, Napaka-power, pinaka-powerful na tao yan sa Laguna. Ewan ko lang sa inyo kung iboto nyo yan. Ako, hindi ako mahilig sa, hindi ako mahilig na, sa lokal. Pero kung etong lahat na kinakasangkapan para ibagsak ang mga Duterte, lahat ng yan ay pwedeng matalo sa ano. Ang sarap po niyan, no? Pag natalo yung mga yan sa kanilang mga tinatakbuhan, yan na po, isa na po yung ano, isa na yan sa mga, anong tawag yan? Tagumpay natin. <laughs> okay. Teka lang, baka ano, sabi nito, sabi ni Antiberos, dapat managot muna si dating pangulong Duterte sa batas ng tao bago ang parusa ng impyerno. <laughs> Total, inako na niya responsibilidad sa madugong war on drugs na nagresulta na, sa pagkamatay ng libo-libong Pilipino. Alam nyo, uh, Rezon Tiberos, ang daming inako ni Tatay Digong, no? inako niya naman talaga yung war on drugs. Madugo ang war on drugs. Pero, ano epekto nung madugo na yun? Parang ganito yan eh. Sisisihin niyo ba sila Andres Bonifacio dahil madugo ang revolusyon? Putya kung kayo na panahon ni Bonifacio, sabihin niyo bakit yung pinapatay yung mga Kastila? Siguro ganyan yung mga yan, no? War nga to, eh. <laughs> Hindi po, at saka na nabisto po. Ito first time ko po ah. May hinala ko noon. May hinala ko sa simula ng war on drugs. Naglinis talaga yung mga sindikato. Imposible na kasi simula pa lang o oh, unang linggo pa lang po tya, Dami kaagad deads. Ang usay naman ng mga kapulisan natin, di ba? nakapag-operate kagad. Yung, yung bigla ang marami, tapos sinabayan ng mga may placard, huwag tularan. Alam nyo, ang tingin ko ron, yun po ang way nila para ikundi na. No? Yung mga gumawa nun, dahil marami sila nilagay ng mga karatolang wagtularan tularan. Adik ako, wagtularan tularan. Para yun, maikukundi na ng mga tao, Uh, adik lang pinapatay na. Huwag tularan, ako ay snatcher. Snatcher lang pinapatay na. No? Kaya ikokonder na si Digong mauuwi sa pagpapalit ng presidente, kayang-kaya na natin si Leni Robredo. Kasi simula pa lang ni Tatay Digong, meron ng investigasyon si Dilima. Di ba? sa Blue Ribbon Committee. Kasi simula pa lang, meron ng Aus Duterte. Yan yun eh. Bahagi yung maraming pagpatay. At ang, ang tansya ko, inaalaw din ni Tatay Digo, sige, okay yan. Tatahimik eh. Kasi maglilinis kayo. <laughs> mag eliminate kayo. Maraming mam mamatay sa inyo. Hindi, kahit hindi pa kumikilos yung mga pulis sabay, naglilinis kayo yung mga polis, bumabanat din. Marami talaga. Yung effect na yun, gusto ni Tatay Digong yun para tumahimik yung kapaligiran. Yun nga talaga yung naganap. Tagumpay ba yung war on drugs? Tagumpay. Eh bakit? Imbis na parangalan nyo yung mama. No? Bakit imbis na parangalan nyo, kinukundinan nyo, gusto nyo makulong. Eh, simple lang po yan. Yung mga kaaway ng war on drugs, yun yung gustong makalung si Tatay Digo. Timing, no? Biglang lalabas yung Octa, Octa Arts. Wala po sa hulog yung labas ng inyong ng inyong survey. Bakit wala sa hulog? Karaniwan, by quarter ang labas. Alam nyo ba yung by quarter? by quarter po ang labas. September, lalabas na yan. October, November, December, di ba? O kaya first, pers, pers week ng October. Kasi ginanap yan. By quarter nga, eh, di ba ang quarter, first quarter. Febra, uh, January, February, March. Second quarter. So, malamang ang labas ng survey, April. Mga una o dalawang linggo, di ba? Ah uh, eh katapusan na November 1 na bukas eh nung ilabas niyo yung ano So etong survey ng Okta Arts Dancers Research tina-timing nila yan. Pag sumikat yung Duterte, labas yan. Pag merong kapalpakan, labas na magandang survey. May mga survey na sila na hindi naman hindi naman na uh, Uh, kapanipaniwala, eh alam nyo naman, consistent tayo dyan. SWS, Pulse Asia. Yan lang ang paniniwalaan nating survey. Yung iba dyan, kanila yan. Survey-survey yan nila. Ang ganda ni, ano si Digong, sikat na sikat ah. Labas natin to. Kulelat si Sara Duterte, yung pumalpak sa karara ang bagyo, kulelat, utot nyo. Pinagbubulan nyo ka. Paano mga kulelat? Ay, paano magiging number one yung number one, yung palpak sa bagyo? Yung nagkamot ng ulo? Nung tinatanong anong gagawin sa mga binaha? Hindi po kami nakakalimot. Baka tuwan-tuwa po kayo. Ay, salamat. Nakalimutan na yung mga mga Kapal pa ka natin, yung pagiging inutil natin. Nakalimutan na dahil sa si Duterte na pinag-uusapan. Utot nyo. Tama po yun, nasikat si Pangulong Duterte. Double barrel po yan. Baka nyo. Sikat uli si Pangulong Duterte at saka napasikat niya uli kung bakit dapat hangaan yung war on drugs at hindi kong denyin. Hindi nyo po kaya. Yung mga Duterte. Hinostage. invade, Hinijack. Kahit na ano pan itawag nyo. Totoo yun. <laughs> Ganun po ang karisma ni Tatay Digong. Hindi nyo kasi kayang pigilan. Pag-uusap-usapan. Kung sa tingin nyo, hinostage niya, eh, wala kayong magagawa. Yan yung aura niya. Eh. Hindi nyo kaya eh. Sabi ni Atty. Glenn Chong, si Lisa Per, daw may pakana ng sarbi na kao siyaw. Ang Napatatlo tuloy ako kasi hindi na nabasa yung, <laughs> yung pangalawa. Siyempre, hindi pa ako nagbabasa. Mamaya pa ako magbabasa eh. Ang mga binabasa ko pala ngayon, amik, yung mga nagpakape. Oh, ayan, nakata pangatlo ni Amik. Ayan. Matampuhin talaga 'tong matanda na. Hindi <laughs> <laughs> eh, pa nga ako nagbabasa eh. Gusto niyo basahin ko na. Okay, yan po yung tama yon, no? Oh, sabi ni Glenn Chong, si Lisa daw. Eh, talaga namang uh, hindi naman po nalalayo yan alias ba ni Lisa ang kokak? <laughs> Matampuhin. Matampuhin ang matandang amik. Okay, yan lang po ang ating topic. Siyempre, tuloy-tuloy pa rin po yan. No? Uh, happy ano nga pala lahat. Uh, happy fiesta ng mga patay. Hindi po kami nakapunta ng sementeryo. Ang bala ko, ngayon kami pupunta para sa ganun makapaglinis na. Usually ganyan ginagawa na. Hindi kami makasabay sa mga tao. Pero wala eh. Talagang ano eh. Talagang uh... ah. pangalawa ba? Ma ano rin? <laughs> Hindi ko nabasa. Sorry, sorry. <laughs> Ako pala tumatanda. <laughs> Baka kala ko una pa rin yun. Uh, sorry, Amic. Ako pala ang tumatanda. Ayan. Uh, hindi kami nakapaglinis. Uh, Kasi nga umulan. Malakas ang ulan. Kala ko talagang grabe kanina yung Leon. Eh. Eh, talagang ganyan ang buhay. So, ingat-ingat po tayo sa pagpunta sa mga simenteryo. Uh, bukas. Usually, alam naman natin na umuulan tuwing November 1, di ba? Wala pa po akong, lahat po na November 1 umulan. Wala pa po akong naranasan na undas na hindi umuulan. Kaya happy undas po sa inyong lahat. Yung mga magpapakain po ng mga bilo, -bilo. <laughs> Yung mga may hinanda po mga malagkit. <laughs> mga kakanin malagkit. At lalo-lalo na bilo-bilo. <laughs> Kaya lang pagbaha ayoko. ko. Eh delikado tayo ngayon eh putya tumatagas, eh. 'di ba? Hindi lang po laptop prices. Laptop price Yung makmahita nyo pag sa cemeteryo po bumaha. Eh hindi lang po ihi ng daga 'yan. Pati po katas ng mga eh sa amin pa naman yung apartment, yung patong-patong. Siyempre, 'di ba? Uulan 'yun, no? makakat. <laughs> Marami, ayan po. Pwede na po tayo magbasa. Yan. Pwede po kayo magpakape.